Yo, what's up, magandang gabi sa mga lahat mga tropa. Ayan. So, welcome back again sa ating panibagong vlog. So, pansin nyo, sa gabi na tayo nakapag-vlog mga tropa. Gawa ng walang tigil kasi yung ulan dito sa amin. So, magmula nung kahapon, tapos kagabi, magdamag hanggang ngayon, maghapon na naman ng ulan. So, yun. Ah, Nantayin natin na medyo humupa yung ulan mga tropa para sa ganun makapag-vlog tayo ng maayos. Ayan. So, tignan ko muna tong camera baka sakaling yung nagre-record. Ayan, para tuloy-tuloy yung ating vlog mga tropa. No? At sa vlog pala ng ito mga tropa is pag-uusapan natin yung um, paano ba gamutin yung sipon ng mga nokis natin. Ayan. So, meron kasi ring isang tropa natin na nagtanong sa atin kung paano ko ba ginagamot yung mga nukis ko pag ganyan na may sipon at ano ba yung mga binibigay ko sa kanila mga tropa, no? Kasi kahapon ka sa mga tropa, nagpagawa kasi kami ng wifi. Ayan, so pinagawa namin ng wifi namin dito. Sakto naman may nasilip nung tropa natin na may mga nokis ako dito. Sakto, nagtanong siya sa akin mga tropa kung ano ba yung pinanggagamot ko sa sipon ng mga nokis. Ayan, so shoutout nga pala kay Idol Nico. Ayan, so maraming salamat din sir sa um, pag-aayos ng wifi namin. Ayan, so ito pala, Sir Nico, yung ginagawa ko. Ayan, so gusto ko rin i-share para sa iba para sa ganun ah, magkaroon din sila ng idea kung paano gamutin ang sipon ng manok. Ayan, lalo na yung nagluluha na dito sa mata. Ayan, o kaya nagkakaroon na ng bubbles dito sa mata. Ayan, so nai naituro ko na, nai-share ko na kay Sir Nico. Pero, siyempre sabi ko, unfair naman kung hindi ko rin mai-share sa inyo, di ba? Ayan. So, yun ang pag-uusapan natin mga tropa. Ayan. So, saan nga ba nakukuha ng mga nukis natin yung pagkakaroon ng sipon at saka pagbubula ng mata? Ayan. So, minsan nagsisimula kasi yan mga tropa pag ganito na ito, yung panahon na ganito maulan. Yan, yung diretso yung ulan na walang tigil. Diyan sa nagsisimula yung sipon ng mga nokis mga tropa. No? Gawa nga siyempre pag ganyan na diretso yung ulan, tapos minsan nababasa sila, tapos nalalamigan din kasi mga tropa. Yan, so sa lamig din kasi, sa lamig. Yan. So, doon nagsisimula yung sipon ng mga nokis. Ayan. So, ayan, ituturo ko sa inyo mga tropa kung paano ba natin yan gagamutin. Yan, para hindi na masyadong humaba yung vlog natin. No? So, unang-una mga tropa, tumatahol si Shik, nasa loob kasi ng bahay. Pasawi talaga itong aso ko to. Ayan, so, unang-una mga tropa, ayan, so, dahil siyempre, nakuha ng mga nokis natin yung sipon nila sa lamig. Ayan, o nakuha ng mga nokis natin yung sipon dahil sa lamig. Ngayon, kailangan natin silang bigyan ng init ng katawan. Ayan, so yun ang unang step na kailangan nating gawin mga tropa. No? Gagawin natin, tatanggalin natin sila sa kanilang mga kulungan. Kasi mostly na nagkakaroon ng sipon is yung mga nakakulong. Ayan. So kahit pansinin nyo nakakulong. Yan mga tropa. So mostly sa mga nagkakaroon kasi ng sipon is yung mga nasa kulungan. Kaya kailangan natin i um,
ipaaraw, ayan o, pasikatan ng araw nang sa gano'n ay mas magkaroon sila ng um, init ng katawan mga tropa. Ayan. So, yun ang unang-unang step na gagawin natin. Pero bago ko pagpatuloy yan mga tropa, no? So, gusto ko palang ipaalam sa inyo na itong sinashare ko sa inyo mga tropa is base sa naging experience ko. Kasi katulad din ni Sir Nico, ganyan din ako nung una. Yung parang hindi na talaga ako, parang nawawalan ako ng pag-asa kasi hindi na gumagaling yung mga nukes ko noon. Hindi na gumagaling yung mga nukes ko noon kasi kahit anong gamot yung ibigay ko, hindi talaga gumagaling. So ngayon, ginawa ko, nag-experiment ako. Ayan. So, sariling experiment ko na ito mga tropa. So, nag-experiment ako sa mga nukes ko. Kasi kahit na bigay na ako ng bigay ng gamot, wala eh. Walang parang hindi na umi-epekto. Ayan. Tapos hindi talaga gumagaling, parang lalong lumala pa. So, ngayon mga tropa, base sa experiment ko na to, sa nasubukan ko na at talagang proven ko na to na talagang effective para sa mga nukes na may sipon. Ito mga tropa, i-share ko sa inyo. So, yun, unang step natin is yung pinasikatan natin sila sa araw. Ayan. So, umaga mga tropa, wag naman yung sobrang init. Ayan, so umaga. Papasikatan natin sila sa araw. Paano kung walang araw? Ulan, di ba? Hindi naman siguro, pagkaroon kasi mga tropa na laging ulan tapos walang araw, wag nyo namang silang ilabas. So, antayin talaga natin sila na antayin natin na magkaroon ng sikat ng araw. Doon natin sila papainitan sa umaga. So, yun yung first step natin. Tapos, pagkatapos ng mga tropa, ito yung pinaka-importante rin sa paggagamot niyan. Sa 1 litro ng tubig mga tropa, sa 1 litro ng tubig, magtitimpla ngayon tayo ng tubig. Magtitimpla tayo ng asin saka sunrock sa 1 litro ng tubig. So, ang sukat pala ng asin natin is 1 kutsara ng asin. Yun yung tutunaw natin sa tubig. Tapos ngayon sa sunrocks naman, is yung mismong takip ng sunrocks mga tropa. 1 ganon, ayan, 1 ganon yung sukat nun. Yun naman yung ububuhos natin dun sa may pinaghalo natin na tubig sa asin. Ayan, so imimix lang natin yon. So ngayon, kukunin naman na natin yung nukes natin mga tropa. So, gagawin natin, yun yung panghuhugas natin sa mismong mata ng mga nukes natin na may bumubula ang mata. Ayan. So, ilang drops ba kailangan na ilagay? So, ang ginagawa ko kasi, 3 to 5 drops lang mga tropa. Ayan. Kasi pag, kunwari, yung kanan yung may bula, idamay mo na rin yung kung yung kanan yung may bula, idamay mo na rin yung kaliwa. Kasi para malinisan lahat yung dito sa mata nila mga tropa. Ayan. Tapos, yung natirang tubig na may asin sa sunrock, para hindi yun masayang mga tropa, no? Yun naman ngayon yung pang huhugas natin dito sa may ilong ng nukes natin. Ayan. So, yun yung panghuhugas natin. Parang papalabisan lang natin yung sipon dito sa ilong nila. Kasi siyempre yung sipon na yun nakabara eh. Ayan, so papalabisan natin. Ayan. Tapos pag napalabasan natin, yun yung panghuhugas natin mga tropa, yung may tubig na may asin sa may sunrock. Ayan. So, pag natapos natin gawin yung mga tropa, ngayon ang gagawin natin, wag natin pa pupunasan yun ha. Hayaan nyo lang nabasa yung ulo ng nukes natin. Ayan. Baka mamaya pupunasan niya. So ngayon, pag ganun mga tropa na natapos natin gawin yon, ibabalik natin sila sa sikat ng araw. Ayan. For another 30 minutes. Ayan. For another 30 minutes mga tropa. Papaarawan ulit natin sila. Ngayon, 30 minutes lang ha, huwag naman maghapon. So yun, 30 minutes lang mga tropa. So yun. Pagkatapos naman ng mga tropa, ngayon, after 30 minutes, ayan, so babalik natin sila sa kanilang kulungan. Pero bago natin ibalik sa kulungan nila, kailangan dapat linisan natin yung kulungan nila.
Ayan, pag may sipon yung mga nokes natin, kailangan everyday tayong maglilinis ng kulungan nila para sa ganun, i-disinfect, hindi pabalik-balik yung virus na nandun sa loob ng kulungan nila. So, maglilinis muna tayo ng kulungan nila bago natin sila ibalik. Ngayon, mga tropa, pag natapos natin gawin yon, so doon naman tayo magbibigay ngayon ng patuka. Ayan, sa umaga, ayan. Umaga lang ha. Sa umaga natin lang bibigyan ng patuka yung mga nokes natin. Dahil, pag hapon naman kasi mga tropa, ayan. So, hapon, pagkatapos natin mabigyan ng patuka, ngayon hapon. Ngayon, hapon na, ang gagawin natin, din tayo magbibigay ng gamot. So, ano ba yung binibigay kong gamot mga tropa? So, ako kasi hindi ako nagbabago ng brand ng gamot na binibigay ko sa mga nokes ko pag may sipon sila. So, ang ginagamit ko is Amtel. Ayan mga tropa, Amtel. Minsan, dati gumagamit din ako ng Premoxil. Ayan, Premoxil. Pero mas mabisa kasi mga tropa yung Amtel 550. Ayan, mas mabisa yun na ibigay. Tapos, pag nakapagbigay na tayo ng gamot mga tropa sa hapon, ito kasi yung mostly na maling ginagawa kasi ng ibang nag-aalaga ng manok eh. So, ngayon, itatama ko lang mga tropa, base lang sa experience ko. Ngayon, pag ganun kasi nagbibigay sila ng gamot, nagbibigay rin sila ng pagkain. Ayan. Sabi nila 2 hours before meal. Ayan. So, ginawa ko rin ng mga tropa pero hindi yun effective. So, mas effective mga tropa, sa hapon, ang ibibigay mo lang is yung gamot lang. Huwag ka nang magbibigay ng kahit na ano, na patuka. Ayan, huwag ka nang magbibigay ng patuka. So, yung gamot lang mga tropa. Tapos, siyempre, kailangan mo rin silang bigyan ng tubig. So, yung tubig kasi mga tropa, kailangan 3 to 5 dips. Ayan, 3 to 5 dip lang. Sakto na yun. Huwag mo lang sobrahan. Para sa ganun, mas ma-absorb ng katawan nila yung gamot na binigay mo. Para sa ganun, mas mabilis silang gumaling. Ayan. So, yun ang first day mga tropa. Unang araw lang yun. So, ngayon, dapat kasi mga tropa, pag ganun kasi na nakitaan mo na may symptoms yung manok mo, kailangan agad-agad bigyan mo na agad ng panglunas. Ayan. Kasi dapat kailangan matalas yung mata mo sa mga nokes mo eh. Para sa isang tingin mo pa lang, kailangan dapat alam mo na kung may nararamdaman yun, di ba? Ganun yun mga tropa. Dapat ganun ka sa mga nokes mo. So, second day mga tropa, ayan. Second day, ganun pa rin ang gagawin mo mga tropa. Paarawan mo sa umaga, tapos timpla ka ulit ng tubig, asin, saka sunrox, tapos yun na naman panghugas mo. Pagkatapos bilad mo naman ulit sa araw, ayan, for 30 minutes. Tapos, ito na yung mga tropa. Kaya ito yung isang pinaka-importante. Kasi yung mga nokes natin, pag ganyan na may sakit sila, kahit nabigay ka ng bigay ng patuka sa kanila, minsan nangangayayat yung mga yan. Ayan, nangangayayat. Kaya, kailangan, pag umaga, magbigay ka rin ng anong tawag dito, yung vitamins sa kanila. Para sa kanon, is matulungan mo rin sila at matulungan din nila yung katawan nila na makabawi sa lakas nila. Ayan. So, ano ba yung mga binibigay ko na vitamins? So, minsan gumagamit ako ng Vitamin Pro, pero mostly na ginagamit ko is yung Multilite Premium. Ayan, Multilite Premium. Mostly kasi yung ginagamit ko mga tropa. So, ito mga tropa, no, depende yan sa patuka, kung paano kayo magbigay ng patuka. Pero para sa akin kasi mga tropa, pag ganyan kasi na may sakit kasi yung mga nokes ko, ang ginagawa ko kasi, wish feeding ako. Kasi yung vitamins na titimplahan natin, yung vitamins na yun na yung hinahalo, pinang tutubig ko sa patuka nila. So, minimix ko na yon.
At yun na yung binibigay ko. Sa kanon, ma-absorb agad ng katawan ng mga nukes natin yung vitamins na yun. Na, di ba? So, ganon. Ngayon, mga tropa, pag nakapagbigay na ulit tayo ng vitamins, ayan, so, hapon, ganun na naman. Wag na natin silang bigyan ng patuka. So, gamot na lang, tapos 5 chips lang na tubig. So, gaano ba katagal yung ganyan na paggagamot? So, sa akin kasi mga tropa is 5 to 7 days. Ayan, 5 to 7 days. Ngayon, 5 days mga tropa, nakitaan mo na may improvement na, parang gumagaling yung nukes mo. Ang gawin mo, iabot mo siya hanggang sa 7 days. Ayan. Paabutin mo siya sa 7 days. Ngayon, kunwari 7 days, umabot na siya ng 7 days. May ganito kasi Hindi pa rin gumagaling. Pero, anong tawag dun, yung parang nawala yung pagbubula ng mata. Pero may kunti-kunti pa rin na tumutulo na sipon sa ilong. Pag na-reach mo na yung 7 days na nagpapainom ka ng gamot mga tropa, itigil mo na. Itigil mo na yung gamot. Kasi, pag natigil mo naman na yung gamot mga tropa, obserbahan mo yung nukes mo. Obserbahan mo yung nukes mo. Kasi, minsan kasi mayroon kasi yung parang nasa huli na yung paggaling niya. Paunti-unti na siyang gumagaling. May ganon. So, itigil mo na sa loob ng 7 days kasi obserbahan mo yung manok mo. Yan. Pag ganun na nakitaan mo na may kunting improvement sa manok mo, na pagaling na siya, ang gagawin mo na lang is yung ituloy-tuloy mo na lang yung ginagawa mong pagbibigay ng tubig sa kaasin na may Sunrox tuwing umaga. Tapos dire-diretsuhin mo na rin yung pagpapasikat ng araw. Ayan. So, itigil mo na yung gamot. Ayan. So, kanina, nasabi ko, ba't ititigil yung gamot? Hindi pa naman gumagaling yung nukes. So, ngayon mga tropa, ito kasi yung isa sa hindi dapat natin ginagawa. Kasi once na dire-diretso yung pagbibigay natin ng gamot, o sobra na sa 7 days, pag ganun na nagkasakit ulit yung mga nukes natin, hindi na i-absorb ng katawan nila yung gamot na yun. Kahit na ibigay mo na lang ibigay yun, wala na yun, baliwala na yun. So, ganun kasi mga tropa sa pagmamanok. Babaliwalain na ng katawan nila yung gamot na yun. So, mas mahihirapan kang pagalingin yung manok na yun. So, ganun kasi mga tropa. Kaya, pag na-reach mo yung 7 days, itigil mo na. Gawin mo na lang, paarawan mo, hugasan mo yung mata nila, hugasan mo yung sa ilong nila, palabasin mo yung sipon nila, tapos hugasan mo, tapos paarawan mo. Ganun na lang mga tropa ang gagawin mo. Sigurado gagaling yung mga nukes nyo. Sinasabi ko sa inyo mga tropa, gagaling yan. Hindi ko naman sasabihin to pag hindi ko nasubukan. Hindi naman ako mag-share sa inyo mga tropa ng mali-mali. So, base sa experience ko sa mga nukes ko, yun yung ginawa ko. Ayan. So, mapansin nyo yung ibang nukes natin, dumaan din sa sipon yan, mga yan mga tropa, pero hindi lahat Pero tingnan nyo ng mga tropa ngayon, napalaki ko rin naman ng maayos. No, saglit ko lang na napagaling yung kanilang sipon. Ayan. So, ganun lang mga tropa yung gagawin natin. Kaya pag ganun na nagkaroon ng sipon ng mga nukes mo, ganun lang gagawin nyo. Sundan nyo lang ginagawa ko. Ayan. Para sa ganun, maibigay natin o magamot natin ng tama yung mga nukes natin. Kasi kung hindi tama yung paraan ng pagbibigay natin ng gamot, wala, useless din yan. Sayang din lang yung pera nyo. O sayang lang yung pera nyo, o kaya may posibilidad na mas lalong lumala pa yung sakit ng nukes nyo. Ayan. So, yun lang mga tropa na. So, para kay Sir Nico, ayan. At sana gumaling na yung mga nukes mo. At para sa inyo naman mga tropa, sana nakapagbigay ako ng konting idea kung paano gamutin ang sipon ng mga nukes. Kaya sabi ko, madalas kong sinasabi sa vlog ko, napakabilis lang gamutin ang sipon sa manok. Napakabilis lang. Yan.
So, yun lang mga tropa, no? So, yun yung vlog natin. At sana ay may natutunan kayo sa vlog mo to. At yun, God bless po sa inyo lahat. And see you po sa next na vlog natin. Ayan. So, pawala na yung ulan kaya makakapag-vlog na rin siguro tayo ng mas madalas. Ayan. Alright, so see you po sa next na vlog natin mga tropa.